Wala lang. Good morning! Ayun o. Punta kaming Rocklin ngayon. Kasama ko naman, siyempre. Ayun o. Ang master ng mga master. Ayun o. Siyempre, kakain muna kami. Pag hindi kakain, gutom ka. Ganun lang yun. Hola, buenos días. Sama na si Doc. Nandun si Doc sa kotse. Nagpapahinga. Alam mo naman yun. Dok, katutulog lang na. Taking head to sleep. Ano siya? Katutulog lang na kagigising. Katutulog niya lang kagigising. Yeah. Totoo. Katutulog lang na kagigising. Ano yun? Breakfast meal na lang? Hindi no, kape lang ako. Oh, water ba? Ayun, good morning from Rocklin. Kasama natin si Doc. Ayun o. TJB for life baby. Alam na. Yun o, coach. Always here. Oh. Hintayin natin siya no. Agila in the house. Yung. Morning, Agila. Morning, boys. Ito kami, hindi masyadong mainit sa ngayon. Kaya yung isang tao dyan, hindi pa ako hate nun. So, I love you. mamaya lang. Hate niya na ako. Good morning, bud. Pampanga ka ba? Wow. Biasa ka pero... Bakit Pampanga yan? Pero Yakub, Lucano. Hindi, Isabela. Noon yung mami no, sa Pampanga. Hey, mag-watch up tayo sa mga coconut. Ayan, good morning everybody. Welcome. Good morning. Ayan, good morning. Ito parang wala. Hindi kayo nagsasama mag-ride ha. Kaka 200 nyo lang eh. Kaya mo na. Talagang ganun. Good morning mga bossing. Good morning. Morning. Okay yun ha. You know, magpalakas kayo at mga 200 na naman to, sigurado. What do you... Phone number Ayun, lang susulat or phone number lang emergency contact? Ay, greet natin ng morning sila. You know. Good morning, brother. Hindi pinapatuloy mo yung mga ganito yung mga... Yeah. Good morning, Elpres. How are you doing today? Good. Alright. Good morning, JQ. Ano sabi? Good morning. Madone. Project 1. Ayun o, Madone. Bakal. Parating na. Ang pa tayo nag-direct, akala ko stop pa kami sa... So once again, dito kami sa Rocklin. Gold Rush Ride. Paride ng coconut. Okay, dito ano Cycling club. Isang gadget tapos kinakausap niya. May registration mo dapat. Pero meron. Naka-register mo tayo. So, kaya may dala kaming lugaw doon. Ayos ka naman niya. Early bird catches the lugaw. Kala mo Malapit ngayon. Yeah. I like it. I love it. Si PJB for life. Baliktad. Mainit. Gusto Gusto mainit. Saan kayo punta? Saan kayo punta? Ano to? Food stamp. Food stamp? Collector ba itong mga to? Collector? Baka mag-withdraw kayo eh. Kumusta si Coach? Okay naman nung naka ano na. Ayun o. Nag-stop na ako eh. Tinignan ako saan niya pupunta eh. Ay, bira daw siya makakita ng tao eh. Bira makakita ng tao. Biro lang, joke lang naman pag umisan-misan. Ang life cannot be serious, di ba? Alright. Ayan o. Good morning, Roldy. Hey, what's up? Ay, wala yun.
Nag-aaral ka ba pala? Ito ang pangalan ko sa Nag-aaral ka ba pala? Come on bro. How you doing? Ay lang dalawa? Hindi mo sinama si best mo? Sinabi mo. Good morning! Good morning! How you feeling today? Oh, good. Alright. That's all I want to hear. Nothing else. Karating mo lang? You know. Ayos. Parang parang hindi kayo umalis ah. Wala. Ayun oh. Hey, idol, oh. Morning. Ano muna tayo? Pampagulo lang. Wala ba tayong picture dyan, Pampen? Picture tayong dalawa. Oh, sige. Sige, tapusin mo na. Hindi, okay lang. Kahit nagbibideo lang naman yun, okay lang yun. Congrats, man, ha? Congrats. Oh, thank you. Ba't nga wala ka? Mga pala wala ka? Okay, nag-copy mo lang ko kaya ako nakaride. Okay. Walang problema. Ayun. Mukhang maraming malakas dito, coach ah. Ninenervous ako eh. Nervyusin ka pag nakita ka lang sa akin, alam ko yung mga shortcut dito. Yung ang diskarte. Ayun ang gusto ko sa'yo eh. Gusto ko sa shortcutan ha. Tama ako. Ito na po, malapit na po mag-start ang ride. Yan. Tama natin ABSF. You know? Of course. Nandito ang mga Si Bro Alex, you know, from San Diego, San Francisco, ABSF. Damihan nyo na. Ang grupo nyo, damihan nyo lang ng damihan. Mas maganda yan. Sabay lang kayo sa akin. Oh, walang problema. Sure. Kung makakasabay kayo. Wow. Eh di wow. Ang ganda pa ng pesto mo sa harap ha. Yep. Left one out. Alex is here. Madami-dami kami ngayon. So, talaga sasabi kami sa'yo. ikaw lang may alam ng route eh. Bahala ka, bakit hindi ko isubay sa'yo? Ano yung sinasabi ko eh? Okay, kita-kita tayo sa route. You guys be safe! Follow the rules and have fun! Kinukuha lang yung camera. Let's go! Tara. Gusto ko yung pinuntahan mo. Nice over. Sige! Nasa si Edwin! Wala eh! Richard Guerrero, baby! JD! Morning! Idol! Uy, yun oh! Hey, good morning, Idol! Good morning! Let's go! Hero! Morning! Wala self-press! Yeah! Wala na. Okay, nagsisimula ng Pride. Oh. You know. Sa likod ko. Sag pa to nasa likod? Ha? Sag ba yung nasa likod? No, I don't think so. Yeah, let's go. You know? Si Derek. Ay, sa likod. Pag mo hanapin si Derek. Pag mo hanapin. Ayun o, wala daw siyang video. Nyeta.
Ayun, no? Medyo nawala to ng konti. I know, right? Jim! Let's go! Bangis, dyan ka na lang! Punyeta, trabaho ka! Hindi ka kasama! Ang saya-saya! Kaya ka! Para mo yan, bakit? Lugi ka ngayon, lugi! Pati tayo ngayon, ha? You know? You're on camera, please. Ha? Just to let you know, What? you're on camera. Hey, man! Yeah. Oh, man! Can you believe that? It only happens once in a blue moon. I know, right? Kung sino may naglalasan loob, salamat! Meron ka rin ba? Ayun o! Nagka-videohan na! Puta, talo-talo na to! You know, Mr. In the house. Of course, I'm in, bro. Ah, kakanan tayo, kakanan! Yes, mayroon pa. Baka, alin natin konti. Pili ng laman, no? Shout out, Akilo! Yo, shout out Rocklin, mga idol! Ayun o, ang idol ko lang ano, malakas to. Ah, huwag mo sasabihin, huwag mo sasabihin. Malakas makalak mo kayo. Ayun o! Mukhang masaya kayo. Talaga. At sasaya ng asawa ko, goddamn. Mga napayagan ng asawa. Yes, man. Ayun o. Okay lang. Ay, turning, turning. Ayun o, di rin nabibidyo o. Tinayon yung plat o. Woo! Woo! Nakabukas talaga na. Iyo, para may hangin. So, mas mahirap tayo? 37 lang. Ay, meron shoutout to Agila team, ayun o. Team Agila, right there. Akilo! Shout out sa Pajakero 2! Yeah, Agila in the house. Meron mo ng baguan? Number 1 eh. Walang number 1. Views yan. Bakit? Sinabi sa inyo, dalawa na. O, di 37 din kami. Let's go! Wala kayo sa Mas maiksi doon? Smile! Hey, coconut! Hey! Good? Yeah, man. Thank you.
Diretso lang, diretso. Hindi, tayo na iba lang oh. Hindi na sumunod yung iba. Ito lang palang gusto mo. I'll give it to you, baby. Give it to me, baby. You know. Ito, nakalimutan ko pa naman mag-sport legs. You know, aho na naman. Pagkatapos ng guho, aho na naman. Malamang yung 47 mauna sa atin. It's been a while. Nakasama namin sa ride si Elfresh. It's nice, about time. Beautiful day so far. Yung BFF ko naman. Elpress, Yo. habang mo lang ito, may ito muna. Baba. Oh, coming. Okay, guys, okay? Yes, good? Yes? Alright. Downhill, baby. Downhill, baby. Woo! Pababa naman! After downhill, ako na naman. Wala pang 10 miles. Dapat wala pang 100 ka. Breakaway ba? Breakaway? Naku, breakaway. Thank you, sir. Not, coconut! Uuwi na. Bakit ba ako dito nakatira? Woo! Woo! Yeah! Holy crap! Like 16%. Wow, don't show that you're tired. That's okay. Just think about the lechon.
14 miles, my goodness. Kaya pala sinasround. Ha? Para kukunat yun, makunat. Wrong bike pa, wrong bike. Bye. Wrong bike. Wrong bike, wrong bike. Delete this part of me right here. I will delete this part, don't worry. Just for today. Tomorrow it will be in there. A little bit more. Just a little bit more. Ang budol to. Tulog Ayun, sarap ng pawis oh. I love it! Coconut! Ayoko na! Right! Woo! Woo! Ooh. Well, umakahon. Hindi na nakukuha sa upuan to.
Tama naman yung sagot ko, di ba? Time road up! Yaman yung bike! Kanan, kanan! Kanan daw. Yeah, this is the short route if you want to follow Pog. Say goodbye! Ingat kayo! We gotta keep up with them now. Yeah. If you guys wanna really have a good ride, go there. Sorry. Ba't tinandaan ka? Sabi yung naka-POC. Nakatigil. Okay, let's go. We gotta go roll. Thank you. Going this way, this way. Full route pala yung na ano eh. Full route yung sa akin eh. Full route. You don't have to really do full route.